Magandang araw po sa inyong lahat. Tuloy pa rin po tayo sa ating effort sa pagbibigay ng negosyo idea. Sa kabila po ng ating kinakaharap na coronavirus, kahit po tayo ay naka-community quarantine, sinisika pa rin po natin makapagbigay ng business idea. Sana sa ganito pong paraan, bago po matapos itong ating kinakaharap, ay may napili na po kayong pwede nyo pong gawing dagdag income. Dito po sa videong ito, ang lulutuin po natin ay ang inihaw na tilapia. Ituturo ko po sa inyo kung paano nyo po ito lulutuin at kung paano nyo po ito ninegosyohin. Kaya kung interesado po kayo sa videong ito, sabayan nyo po ako at samahan ako sa aking pagluluto. Sa ating inihaw na tilapia, gagamit tayo ng 3 tilapia. Ang timbang po nito ay 1.5. Gagamit din po tayo ng kamatis. Yan, may 6 po akong kamatis na malalaki, sibuyas, bawang, 1 rinong malaki, paminta, at asin. Kaya umpisahan na po natin ang pagluluto ng inihaw na tilapia. Ang una po natin gagawin ay gayatin po muna natin yung ating kamatis, sibuyas, at saka bawang. Umpisahan na po natin ang ating paggagayat. Balat na po yung ating bawang at sibuyas. Gayatin naman natin ng maliliit. Tapos pagsamasamahin lang po natin sa isang lagayan. Na tayo sa ating kamatis, nagayat na natin. Ititimplahan naman po natin itong ating ipapalaman sa tilapia. Lagyan natin ng 1 kutsara ng asin at yung ating paminta. Depende na po sa inyo kung ano pong gusto nyo dami ng ating paminta. At ilagay na po natin lahat yung ating rino. Yan, i-mix lang po natin ng ayos itong ating ipapalaman sa tilapia. At lagyan din po natin ng kaunting nor seasoning para mas mabango po yung ating tilapia at mas malasa. Tapos ay haluin po natin ng ayos. Pag alam nyo na pong na-mix nyo na ng ayos yung ating palaman, yung tilapia naman po yung ating aasikasuhin. Ang sunod naman po natin gagawin, yung ating pong tilapia ay hihilamusan po natin ng ating asin para mas malasa po yung ating tilapia. Kailangan po natin ng isang lagayan at maghinaw po muna ng kamay bago po maglagay ng asin sa ating tilapia. Yung paglalagay po ng asin, tsansyahin nyo na lamang po. Ito pong ating tilapia, pinalinis na po natin ito sa ating palengke para hindi po tayo mahirapan. At yung ating pong hiwa ng tilapia ay dito po sa itaas. Mas marami po yung ating mailagay. Dito po siya sa ibabaw. Pinakalaskisan na din po ito para kung kainin man po natin ay hindi po nakakaalibadbad. Para tuloy-tuloy lang po yung ating pagkain. Dahil gagamit po ako ng foil sa ating pag-iihaw, pinakaliskisan ko po itong ating isda. Pero kung hindi po kayo gagamit ng foil, huwag nyo na pong ipatanggal yung kaliskes ng isda para hindi po dumikit sa ihawan. Okay na, nalagyan na po natin ng asin itong ating tilapia at maglalagay naman po tayo ng palaman sa loob. Ang una po muna natin gagawin ay ayusin po muna natin yung ating foil. Tansyahin nyo na lang po yung sukat ng inyong tilapia. Kung ano po yung laki. Tapos, putol-putulin na po natin. Tapos, ito po, dinoble ko lamang para makapal po yung ating pagkakabalo. Nagputol po tayo ng 3. Ngayon ay magpapalaman na po tayo ng ating tilapia. Lagyan lang po natin to dito sa likod, yung ating pinabiakan. At nga po pala, pag nag-iihaw po talaga ako ng tilapia, ito po ay nakabalot sa dahon. Tapos, saka ko po siya ibabalot ng foil. Kaya lang po, dahil sa kasama pong palad, wala po akong mabilhan ng dahon ng saging at wala din po akong makuhanan. Kaya ibabalot na lang po natin ito sa foil. Mas maganda po kasi kung meron pong dahon ng saging. Kung gagawin nyo po itong business, balutin nyo po muna sa dahon at saka nyo po balutin ng foil. Kasi nagbibigay flavor po iyon sa ating isda, dito po sa ating tilapia.
And meron po akong kilala na nagbi-business. Ang tinda niya lang po ay inihaw na tilapia at inihaw na bangus. Ayun po ay nagtitinda lamang po sa harap lang po ng bahay nila. Iyon lang po ang ginagawa niyang business. Ang pagtitinda niya po ay alas 4 ng hapon hanggang alas 10 po ng gabi. Yan. Ang dami niya pong inihaw pero pagdating po ng ganong oras, ubos na po yung kanyang paninda. Tapos lagyan nyo din po yung ulo para may palaman din yun. Lalagyan na po natin ng palaman yung ating tilapia. At ang pagtutupi naman po nitong ating pagbabalot, salubong po yung ating gagawin. Yan. Tapos ay sabay po ninyong tutupiin para yung atin pong sabaw ay hindi po matatapon. Yan. Ayusin nyo na lang po yung pagtutupi. Dapat po ay yan, ganan, tapos sasalikupin at itutupi. Tupiin nyo na lang po ng ayos. Okay, tapos na po tayo sa isa at babalutin pa po natin yung dalawa. Tapos tupiin nyo lang po sa dulo. Okay. Kapag nakasanayan na po kayo ng tao na meron po kayong tinda na ulam tuwing hapon, magiging mabili po yung inyong paninda. Kasi pang-ulam, pang-pulutan, diba? Mabili po yung inihaw. Yun nga pong sinasabi ko, yung kanina, yung pinakwento ko sa inyo, nakalagay lang po yun sa estante. At syempre po, kapag nabutas po yung buntot yung ating foil sa pagtutupi, ay dodoblihan po ulit natin. Kasi sayang po yung sabaw, baka po matapon. Okay, ngayon po tapos na po tayo sa pagpapalaman po ng ating inihaw na tilapia. Ito pong dalawa ay iihaw po natin at ito naman pong isa ay ilalagay po natin sa ating freezer para may ulam po tayo bukas o sa susunod na araw. Kaya umpisahan na po natin ang ating pag-iihaw. Iihaw na po natin itong ating tilapia. Nung dating nagtitinda po ako, ito po yung aking ginagamit na ihawan. Papakita ko lang po sa inyo saglit. Ayan po yung ihawan kong ginagamit dati nung ako po ay nagtitinda. Nagtatanong nga ako ito sa loob. Ayan, ipapasilip ko lang po sa inyo. Ito po yung aking dating pinagtitindahan ng aking inihaw. Tapos, ayan po yung ating iihaw. Ayan po yung salansana nung aking pang-ihaw dati. At diyan po tayo mag-iihaw. Nagbabaga na po. At yung akin pong tipid meals dati, only 30 pesos lang po. Meron din naman pong mamahalin na 60 pesos. Ayun po yung aking mga tapsilog. At yung aking sisig. Homemade po yung Shanghai at saka yung siomai. Soon po nating video, ituturo ko po sa inyo yung aking mga tapsilog na tinda dati. At ito din po yung lalagyan. Ito po yung aking mga gamit dati. Na-stock na po kasi siya, napabayaan na dito sa ilalim. Ayan po yung aking ginagamit dati nung nag-iihaw ako ng tilapia at saka ng bangus. Tapos ito namang maliliit, ito yung pangbaligtad ng ating pork chop at saka nung ating liempo. Umpisahan na po natin ang pag-iihaw nung ating tilapia. Mas maganda kasing gumamit nito para yung ating tilapia, hindi po siya mahirap baligtaran yung ating mga inihaw. Tapos may lock at may presyo pa po ito. Ayan, sa New Star ko po yan binili. 87 lang po ang bili ko dito, wala pang 100. Painitin lang po natin to para mawala po yung mikrobyo nung ating pag-iihawan. Malaki na po ang tinubo niyan kasi sambot ko na yan. Sambot ko na po yung 87. Gagamit lang po siya yung pag ganito po mag-iihaw kami, pag may handaan, yan, saka na lang po siya ulit nagagamit. Tapos, ilalak lang po natin to. Mas madali po kayo kung gagamit po kayo nito kasi hindi po mahirap magbaligtad nung ating isda. Hindi po siya mainit. Hindi po masisira yung ating foil. Hindi po matatapon yung sabaw. Yan, balikan na lang po natin ito mamaya at babali-baligtarin ko lang po ito para hindi masunog. Habang nag-iihaw po tayo, magagawa naman tayo ng ating sausawan. Meron tayong kamatis, kalamansi,
at yung ating sibuyas, at yung ating toyo, at maglalagay din po tayo ng kaunting paminta. Yan. Kasi si Habi na po ang nag-iihaw doon. Siya na daw po ang bahala. Magawa na lang po ako ng sausawan. Gayatin lang po natin ng maliliit yung ating kamatis para yung ating mga chikiting ay makakain din po sila. Ilagay na natin yung ating kamatis na ginaya, yung ating sibuyas, at yung ating kalamansi. Lagyan na din natin ng paminta. Yung dami po ng paminta, depende na po sa inyo. Okay na po yan. At baka hindi kumain yung ating mga chikiting. At lagyan na din po natin ng ating toyo. Kung gusto nyo po ng medyo matamis, pwede nyo po itong lagyan ng asukal. Pangbalanse po dun sa ating alat. Manghihingi po tayo sa ating kahanggan ng sili. Ayan, nakakuha na tayo sa kahanggan. Ito na po yung ating kinuhang sili at nahugasan na din po natin. Gupitin lang po natin ito ng maliliit. Hahatiin po natin yung ating sausawan para sa pangbata at sa pangmatanda. Halimbawa, kung gagawin nyo po itong business, mas maganda din po yung may kasama pong sausawan na kaunti para mas masarap po yung ating inihaw na tilapia. Nandito na po yung ating tilapia at atin na pong hahanguin. Okay. Yan, ngayon tapos na po tayo sa pag-iihaw po ng ating inihaw na tilapia at ito po yung ating finished product. Man lang po natin ito saglit tapos tayo po ay magko-costing na dun po sa ating pinuhunanan dito sa ating tatlong tilapia. Tikman lang po natin to. Buksan natin tong maliit at ito po yung ating titikman. Mainit. Pero ang bango po ng ating inihaw na tilapia. Nakakagutom. Ito po yung ating inihaw na tilapia. Ang bango niya pagka-open. Ito po yung sinasabi ko. Yung magandang pagkakaayos po nung ating foil, yung tinuro ko po kanina, para hindi po matapon yung sabaw nung ating tilapia. At kapag dahan-dahan po yung luto nung ating tilapia, hindi po natin inapura, niluto lang po siya sa init niya, yung hindi na po siya papaypayan para hindi po bigla yung pagkakaluto. Ito po ang mangyayari doon. Yung magiging masabaw po yung ating tilapia. Sarap niyang iulam. Nagtitinda pa po ako ng inihaw. Ganito po nila kagusto yung aking inihaw dahil hindi po tuyot yung tilapia, nagsasabaw-sabaw. Ito po yung ating inihaw na tilapia. Tikman lang po natin to tapos tayo po ay mag-costing na. Siyempre ito po yung ating ginawang sausawan. Ito po yung maanghang. Kunti lang naman para malaman natin yung lasa. Yan. Ay, sarap. Excited na ako. Ang sarap po ng ating inihaw na tilapia. Lasang-lasa yung rino, yung kamatis. Perfect po. Tapos yung ating sili na maanghang, yung ating sausawan na may kalamansi. Sobrang sarap po nun. Nagtitinda po talaga ako nito. Nagsasama po ako ng kaunting sausawan para sulit po yung kanilang biniling inihaw. Tapos ang kulang lang po dito sa ating inihaw, yung ating pong pagbabalot sa dahon. Kasi nakakadagdag pong flavor yung ating pagbabalot po sa dahon ng saging. Kahit ito lang po yung tinda sa harap po ng bahay ninyo, na-maintain nyo lang po yung pagtitinda ng tilapia. Makikilala na po kayo ng tao na meron po kayong tinda na inihaw. Okay, ngayon po tayo po ay magko-costing na para malaman po natin kung magkano po natin pwedeng ibenta itong ating inihaw na tilapia. Umpisahan po natin sa ating tilapia. Pumapatak po ng kalahating kilo kada isang tilapia. 180 pesos. Yung ating pong kamatis ay 15 pesos. Yung ating pong rino ay 39 pesos. Yung ating pong sibuyas, bawang at kalamansi, tuusin na lang po natin sa 15 pesos. Yung ating pong uling ay 20 pesos. Yung pong asin, paminta at toyo, tuusin na lang po natin 10 pesos. At yung ating pong foil, 17 pesos. Pero hindi pa naman po natin siya lahat na ubos. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 296 at mag-plus na din po tayo ng 50 pesos para sa ating labor cost. Kaya ang total niya po lahat ay 346 pesos. Ngayon, tayo po ay may tatlong tilapia para malaman po natin ang puhunan natin dito sa ating tilapia. Yung ating pong 346, i-divide po natin yung ating tatlong tilapia. Kaya ang puhunan natin kada
isang tilapia ay 115 pesos. Ang kaibahan po nitong ating tilapia ay hindi po natin tinipid sa ating panlahok. Masarap po ang pagkakaluto at maayos po ang pagkakaluto. Ito po pwede nyong ibenta ng 150 to 200 pesos. Depende na po sa inyong costing yon. Lagi ko pong sinasabi, basta tayo po ay magninegosyo, ang mahalaga po tayo ay magko-costing. Pero ito pong ating niluto na ito ay tutuusin po natin sa 180 pesos. I-times po natin sa 3. Kaya ang total po lahat ay 540 pesos. Ngayon, i-minus po natin yung ating 346 na puhunan. Kaya tayo po ay tutubo pa ng 194 pesos. Kaya kung kakaririn nyo po ito, pag natapos na po itong ating kinakaharap, malaki po ang tubuan dito. Yung ating pong tilapia, mas mapapababa pa po ninyo kasi medyo mahal lang po yung ating tilapia ngayon. Kasi iyon po sa normal na bilihan, mabibili nyo po siya ng 95 to 105 po. Tapos mas maganda kung magkakaroon po kayo ng suke para magkakaroon po kayo ng discount. At sana po bago po matapos ulit yung video na ito, sana po ay nagkaroon po ulit kayo ng idea na pwede palang magnegosyo kahit po nasa bahay po lamang. Kaya kita-kits na lang po ulit sa aking mga next video. Marami pong salamat. Bye-bye! Ito nga po pala, pahabol ko nga po pala para mas masarap po yung ating sausawan ng inihaw na tilapia. Pwede po natin siyang lagyan nitong ating tinadtad na mangga. Yan, ilalagay lang po natin siya dito. Mas maganda po kung maliliit po yung tadtad ng inyong mangga. Para reasonable po yung ating inihaw na tilapia. Masarap na po yung ating inihaw na tilapia at special pa po yung ating sausawan. Kaya sulit po sila sa presyo ng inyong inihaw. Sana po nakadagdag po sa inyo. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye!